Andito ako ngayon sa SM, mangangambas lang ng washing machine. Tingnan natin kung may makikita akong washing machine na tama sa budget. At ayun ang sabi. Para daw ako makamura, washing daw lang muna, tsaka na yung machine. Wow, galing. Mabuti ba? Samahan niyo ako mag-ikot-ikot dito sa baba ng SM. Tingnan natin yung mga magagandang display nila. Mga Christmas decor. Oh, ayan oh. Ang gaganda. Ang tataas ang display nilang mga cone Christmas tree. Ang gaganda oh. Meron pa silang Eiffel Tower dito. Ang taas. Bihira lang ako makapunta dito ng SM na to. Kahit malapit lang ito sa amin. Ay, kasi may tindahan akong binabantayan. Kaya, ito, minsan lang tong sinusulit ko yung pagpipicture namin dito ng kapatid ko. Akyat tayo dito sa taas, sa second floor at magtingin tayo sa may mga appliances ng washing machine. Ay, rentar. Nasa taas tayo. Wala nang naka-face shield. Ha? Puro na walang face shield. Face mask na lang mga tao. Wala akong nakikita. Wala akong kakasalubong na naka-plastic pa yung mukha. Okay. Ano mga kapagport dito? Iba-ibang wifi ang napasok. Ito nag-iisang naka-face shield. Oh. Tingin tayo ng washing machine. Wala kami nakitang washing sa SE. Lipat kami ng Vista Mall. Babay SM. Papuno lang ako. Vista Mall tayo. Itong Vista Mall, opposite lang to ng SM Molino. Nag-crossroad lang kami. Okay na. Dali lang. Dito naman kami sa Vista Mall. Ayan ang kanilang giant Christmas tree. Pero sadya namin dito sa Vista Mall, dito sa may All Homes yung washing machine nga kasi wala akong nakita doon sa SM Molino na swak sa budget ko. So, dito kami nagpunta.
Ang daming options na pagpipilian dito sa washing machine. Magaganda at saka mga mostly mga bago na talagang labas. Tapos may mga automatic, may mga inverter pa. Pero kasi budget wise, so mas pinili ko ito, Sharp. So, yun lang guys. At yan lang talaga ginala ko ngayong maghapon na ito. Maghanap ng washing machine dahil ayoko mag-hand wash at mahirap. So, thank you for watching guys and bye-bye.